إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه المنزل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله غفور رحيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إلى ربي في كل يوم 100 مرة. Sinabi niya Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo, Muhammad, sa aking mga alipin. Ang alipin dito ay pangkalahatan alipin. Kasi may mga nagpupuntahan si Allah subhanahu wa ta'ala na mga alipin niya. Ulan ng sabihin niya Allah subhanahu wa ta'ala, وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Ang mga alipin ng mapagpala kapag sila'y naglalakad sa ibabaw ng lupa at may mga taong hindi maganda ang kanilang iniisip at ito'y nakapagsalita ng laban sa kanila, sila'y sumasabot ng kapayapaan. Mahirap yun, hanapin na alipin na mo subhanahu wa ta'ala. Sabihin mo sa ating mga alipin, Muslim, Kristiyano, Hudyo, Atheist, Buddhist, lahat ng tao, dahil alipin niya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina asrafu, na sila ang mga taong nagpalabis sa paggawa ng masama. Sumubra ang ginawa nila ng masama. Minsan may mga tao na iniisip na niya kapag sinasabi mo sa kanya, magbalik loob ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi na, siguro baka hindi na ako mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kami ng aking kasalanan. Ang panawagan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nagpalabis sa mga ginagawa nilang masama, na latak na ito, huwag kayo mawalaan ng pag-asa. Saan daw sila hindi mawawalan ng pag-asa? Min rahmatillah, sa awan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi awa ng magulang sa kanyang anak, hindi awa ng anak sa kanyang magulang. Awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala may 100 na awa. Rahmah, 100. Yung 100 na yun, ay kumuha si Allah subhanahu wa ta'ala ng isa, inilagay na dito sa mundo. Doon natin nakikita mga insekto, mga hayop, mga tao, sila'y nagmamahalan. Yung nararamdaman mo na pagmamahal mo sa magulang mo, yung nararamdaman mo pagmamahal mo sa anak mo, yung nararamdaman mo na pagmamahal mo sa asawa mo, pagmamahal mo sa mga taong nasa paligid mo, kasama doon sa isang
pagmamahal na yun. Isang rahman na yung awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nakikita ko natin at inahin, manok na inahin kapag malakas ang hangin ay tinatakluban ng pakpak niya ang kanyang mga anak. Yung awa na yun ay kasama rin po sa isa't isa. Pagdating sa araw ng paghukom, kukunin ni Allah subhanahu wa ta'ala yung isa at ilalagay niya, ibabalik niya doon sa 99 na yun, magiging ganap ang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala na 100. Saan yun? Sa araw ng paghukom. Huwag kayong mawalaan ng pag-asa sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay mapapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Makiamit ka, uminom ka ng alak, magnakaw ka, pumatay ka, mag-shirk ka, mapapatawad ka niya. Mapapatawad ka niya Allah subhanahu wa ta'ala hanggang hindi ba nagsasara ang pinto ng kapatawaran. Sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah yaqbalu tawbatu ma lam yughayr, tawbatul abdu ma lam yughayr. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay natatanggap niya, pinakalima niya ang kapatawaran ng tao hanggang hindi pa ito umaabot sa kanyang lalamunan. Tulad ni Fir'aun, la'natullahi alayhi, nang ito'y habulin niya. Habulin niya si Musa at ang mga tauhan ni Musa. Doon nang ito'y nang mabiak ang dagat. At nang ito'y nasa kalagitnaan na si Ramses na Fir'aun, kasi ang Fir'aun, maraming Fir'aun. Si Ramses ay matatabunan na ng alon at alam na niyang mamamatay siya. Anong sabi niya? Anong sabi niya? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat banu Israel wa ana minal muslimin. Ako ay naniniwala sa katotohanan na walang sasambahin maliban sa pinaniniwalaan ng banu Israel. Hindi tinanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagkatawa. Dahil nakita niya na siya ay mamamatay na, hindi tinanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. Panaki pa ang panahon ng lahat ng sinasabi natin na yan ay para sa mga tao ng mga kasalanan. Bakit? May makikita ba tayo sa kamusliman na hindi nagkakasala? Si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagsabi sa hadithul qudsi, Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Aking mga alipin, araw at gabi ay nagkakamali kayo. Sabihin natin na yan nagkakalaman sa mga kasalanan. Anong sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mga tao, kayo ay magbalik loob, humingi ng kapatawaran sa inyong Panginoon. Katotohanan na ako ay nagbabalik loob sa aking Panginoon. Humingi ng kapatawaran sa aking Panginoon araw-araw ng 100 beses. Sino yun? Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinatawad na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang nauna at huli niyang nagiging kasalanan. Kami yung nagpupot ba? Pinatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasalanan ni Muhammad. Una at huli. Nang 70 hanggang ito 100. Kaya siya walang kasalanan. Hindi niya naiintindihan. Dahil katotohanan na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay walang kasalanan. At si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay maksum. Hindi maaaring gumawa ng kasalanan. Dahil siya ang humarang natin. Ano ang ibig sabihin ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ako ay humihingi ng kapatawaran kay Allah 70 hanggang 100 beses sa isang araw. Yun ay turo sa akin.
uman. Ibig sabihin, kung ako nga ay humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, kayo ba kaya? Ngunit hindi nangangahulugan na siya ay may kasalanan. Pangalawa na dahilan, ang paghihingi ng kapatawaran kay Allah ay zikr. Zikr. Pag-aalaala kay Allah, lahat ng zikr may gantimpala. Hihingi kayo ng kapatawaran kay Allah ng mga umma ko at magkakaroon kayo ng gantimpala. Ako ba kaya? Ang aamunin ninyo sa paggawa ng gantimpala, hindi maaari yun. Ako ang una-una nagagawa kung ano man ang mabuti na may gantimpala dahil siya ang wala. Pangatlo, habang ikaw ay humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala o si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayo ay napapatawad tayo. Ngunit si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itinataas niya pa ang kanyang pagkakaprobita, ang kanyang antas ng kanyang pagkakaprobita, ang kanyang pagkakasuko. Sabi yung ng khutbah, kaya pinagtawad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kasalanan ni Muhammad, kasalanan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkakamali, tulad ni Ibrahim alayhis salam, sabi nila nagsinungaling. Bago magsinungaling si Ibrahim ay hindi pa naging propeta ang suko. Pinatay ni Musa dahil si Musa ay binigyan ni Allah ng lakas na 10 lalaki. Nang ito ay magipag-away ang kaibigan niya, ay tinulak niya. Isang version, sinuntok niya. Kaya namatay yung tao. Nakapatay siya, pero hindi pa siya naging suko, hindi pa siya naging suko. Dahil kapag maging propeta ka, maging suko ka, hindi ka maaari makasalanan. Dahil sila ay mga tao, walang kasalanan ng baso. Huwag natin ikumpara ang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa awa ng ating mga magulang. Sabi ni Hamad ibn Salama, wallahi, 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 sa araw ng paghuhukom, sabi niya, Hamad ibn Salama, kung papipiliin ako kung sino ang magkukusga sa mga ginawa ko sa mundo ito, si Allah o ang dalawa kong magulang. Ibig sabihin, kung papipiliin ako, sino maglilitis sa akin sa aking mga ginawa sa mundo ito, mabuti ba o masama? Si Allah o ang nanay ko at ang tatay ko? Wallahi, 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 pipiliin ko si Allah. Dahil si Allah ang nagbigay ng awa sa mga magulang ko para sa akin. Dahil si Allah, Arhamur Rahimin, pinakamawain sa lahat ng awain. Ang hindi alam, ang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, siyempre sabi ng nanay ko, tatay ko, siyempre mga mahal, pinalaki nila ako, mahal nila ako. Sa araw na yan, may mananawagan, liman yulkan yun. Kanino ang kaharian sa araw na ito? Araw ng paghuhukom. Walang sama. Sa mga hari, sa oras na yun, nakaharap sila kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga taong nagpasamba at sila daw ay mga Diyos. Walang isa man sa kanila makakasunod. At lahat nakabuba ang kanilang mga mata. At yung panawagan na yun ay sasagutin ng panawagan, billahi wahidil qahhar. Ang kapangyarihan sa araw na ito ay para kay Allah na nag-iisang makapangyarihan. Saan? Sa araw ng paghuhukom. Ang ipinagmamalaki natin, na nagmamahal sa atin, mga asawa natin, mga anak natin, mga magulang natin, pakinggan ninyo sa araw ng paghuhukom. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma sha'nun. Sa araw na yaon, tatalikuran
ng asawang babae, ang asawa ng lalaki, ang asawang lalaki, ang asawa ng babae, katalikuran ng magulang ang kanyang anak at ang anak at ang kanyang magulang. Ang kaibigan ay katalikuran kanya. Yun ang araw na yun. Pagkatapos sasabihin mo, ang nanay ko at tatay ko ang dapat maglitis sa akin. Inuwanan ka nga nila eh! Sa araw ng paghuhukom, kalaban mo sila. Kalaban mo sila. Inna nila amwalikum wa azwajikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mga mananampalataya, ang inyong mga kaymanan at ang inyong pamilya, mga anak ninyo, sila'y kalaban ninyo at pag-ingatan ninyo sila. Kung alam lang ng tao na madali pa lang mawala ang kalungkutan ng tao, hindi mo bibigyan ng pansin ang pagmamahal ng asawa, pagmamahal ng anak, pagmamahal ng magulang mo, dahil puro aktivisyan. Bakit? Hindi libing ka nila, iiyak sila, ilang oras sila iiyak, ililibing ka nila. Kapag nilibing ka, babalik sila, kakain sila, masaya sila. Patay ka. Ganun lang! Kung alam mo, hindi mo talaga bibigyan ng pagmamahal ang mundong ito. Walang makakapagay sa awat na pagkakataon. Bigyan natin ng larawan ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Abban ibn Ayyash, isa sa mga imam na tabi'in sa panahon niya. Pumunta sa palengke ng Basra. Habang siya ay nasa palengke ng Basra, ang Basra sa Iraq, may Kufa, may Basra, yung mga lugar na yan, nasa Iraq. Si Abi Hanifa, si Ahmad bin Hanbal, mga taga-Iraq yan. Nalintay na sa palengke, may napansin na dinadalang bangkay ng 4 na lalaki. Sabi niya, wallahi wallahi, sa lugar ng mga Muslim, sa lugar ng mga Muslim na Basra, may makikita na tao na namatay na dinadala ng 4 na kalalakihan lamang. Dahil alam natin na isa sa mga karapatan ng kapatid natin na kapag namatay tayo ay makikipag-ibig. Kaya makikita ninyo na kapag ililibig ang kapatid natin, sama-sama tayo. Kasi may mga ganun tayo. Pero hindi na tapin natin. 4 na lalaki lamang. At ito'y dadaan pa sa palengke. Wallahi, ako ang magiging kasama nila. Ibig sabihin, 4 yan, ako ang magiging ikalima na magdadala dito sa bangkay nito. Sumama. Dinala nila yung bangkay. Habang nililibing, pinamasdan ni Abban ibn Ayyash. Sabi, ano bang nangyayari dito? Walang tao. 4 lang. Nililibing. Nakita yung matapos yung libing. Sabi natin ba? Sino ba kayo? Sino? Libing. Sabi yung 4 na lalaki. Sabi ay mga sahutan lang. Ibig sabihin libon, binabayaran lang kami. Bayaran lang. Dumating sa amin yung matanda. Ayun, yung matanda. Lumingong. Ayas. Ay Duyas, ang matandang umiyak. Umiyak. Eh, sino ano? Nakalibig. Sabi na dito, tanong mo. Matanda tayo siyang nakakalam yan. Hindi ka nila lang. Pinuntahan niya kami. Hindi ka kami ng tira nila lang.
namin tapos. Umiyak yung matanda. Lumapit si Abang Arias. Sabi niya, sino po yung nakalibig? Sino po yung umibig? Nakangiti yung nakangiti yung patanda. Sabi niya kanina, umiyak ito. Ngayon, nakangiti. Sino yung ano? Umibig. Sabi niya, anak ko yun. Bakit naapat na? Ang nagdadala, sabi niya, wallahi, anak ko yun. Sa buhay niya, sa mundo ito, wala na siyang ginawa na mabuti. Puro kasalanan ng ginawa. Puro kasalanan ang ginawa niya. Nang ito'y tamaan ng matinding sakit o malalang sakit at nakaratay sa higaan at itinagubili sa akin. Itinagubili sa akin. Ang sabi daw niya, nanay ko, kung ako man ay mamatay, huwag na huwag mong sabihin sa mga kapitbahay natin. Tiyak na kapag nalaman nila ay pagmumurahin pa nila ako at hindi pa sila kay Allah na karma. Kaya, huwag mo nang sabihin sa kanila. Dalawang version. Sabi doon niya sa nanay niya, gumawa ka ng sising at ipaukit mo ang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baka sakaling maawa si Allah subhanahu wa ta'ala sa sikat version. Kapag mamamatay ako, italkin mo sa akin. Ulit-ulitin mo. Sabihin sa akin ang la ilaha illallah. Baka sa akin, mabigkas ko at maawak si Allah subhanahu wa ta'ala sa akin. At pinaka-importante na rin, hilin mo ako ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nangyari lang nangyari. Napatayan. Hindi na. Bago mamatay, pangatlong tagubilin niya, kapag namatay na ako, itapak mo ang talampakan ng paa mo sa pisngi ko at sabihin mo, yan ang kasalanan ng mga taong sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawa ko sa pinagdaray niya, tinapakan ko ang pisngi ng anak ko at sinabi ko, ito ang kasalanan ng mga taong sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nang ito'y mamatay na ang anak ko, itinaas ko ang mga kamay ko at sabi ko, Ya Allah, sabi ko ina, tadalin nito ang mga ina natin. Pakapasok sana sila sa paraiso, yung mga namatay na at pakapasok na rin sa paraiso ang mga nabubuhay pa. Pinas ko ang kamay ko, sabi ng nanay. Sabi niya, Ya Allah, namatay ang anak ko, ay kinalulugdan ko. Ibig sabihin, wala na akong galit sa kanya. At Ya Allah, kalugdan mo ang anak ko. Ya Allah, mahalin mo ang anak ko. Sabi ni Abad ibn Riyas, kanina umiyak. Sabi niya, oo. Sabi niya, bakit? Sabi niya, hindi mo yung anak ko. Sabi niya ngayon, nakangiti ka. Sabi niya, oo. Wallahi, sabi matanda. Malinaw na malinaw ang tainga ko. Nananawagan ang aking tinatawag ako ng anak ko. Ano sabi niya?
Nanay ko, umuwi ka na. Umuwi ka na. Nakarating na ako kay Allah. Hindi ka natin sa akin. Tawan niya ako sa lahat na aking kasalanan. Yung tao na yun, wala nang ginawa, kundi pating magulang niya, nanay niya, sinuwan niya. How much more kung tayo, nagigito tayo sa masjid, nagdarasal tayo, nagbibigay kayo ng gawang-gawa, nag-aayuno kayo. Sa araw ng pag-uwi, may isang babae na hindi makakapasok sa paraiso dahil sa isang masama sa ginawa niya. Inalap niya ang anak niya. Sabi niya, nakita na yung anak niya. Sabi niya, anak ko, bigyan mo ako ng isang mo. Isang mo. Sabi ng anak niya, kung ang pangangailangan mo sa isang mabuti na yan ay isang ka, sa akin ay isang libo. Dahil isang mabuti lang ang kailangan mo, ako maraming mabuti akong kailangan. Kaya naghahanap ako kung saan ako makamakuha sa ng mabuti. Saan makamakuha ng mabuti? Makakakuha ka ba ng mabuti? Oo. Sinuntok mo ito, sinuntok ako ng tao, kukuha ko yung mabuti. Dahil ano may babayad niya? Pinura niya ako, inutangan niya ako, nilalait ako, nagpamarites tungkol sa akin. Makukuha ko yun, sisigilin ko yun. Kaya naghahanap siya na mabuti. Yung matanda, wala na makita. Sabi matanda na, pinalaki ko kita, ikaw kita. Hindi ako nakakatulog sa gabi. Dahil sa'yo, sabi niya makahanap ka. Tumaling ko lang. Anak, pinalikuran niya kanila. May lalaki na kayo. Wala na rin ginawa sa bubuhay niya, kundi isang mabuti lamang. Isang mabuti lamang. Isip na sabi niya kita. Pupunta na ako ng interno. Isang mabuti lang, ibigay mo na lang. Kaya hindi ko siya. Matanda na ito para makapasok sa paraiso. Sana hindi na kailangan mo ang isang mabuti. Oo, sumaya yung matanda. Anong sabi niya, Allah, ipapakita mo sa akin na mas maawain ka sa akin. Ibig sabihin, alipin ko, ipapakita mo sa akin na mas maawain ka kaysa akin. Yung mabuti mo ay ibinigay mo dyan sa matanda na yan, ipapakita ko sa iyo na mas maawain ako kaysa iyo. Pumasok ka sa paraiso ko at pinatawad. Ganun ang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan niyo ito. Tandaan niyo. Hindi tayo makakapasok sa paraiso dahil sa mga ginawa natin mabuti. Tandaan niyo yan. Dahil hindi halaga ng gawain natin mabuti ang paraiso. Ang gawain natin mabuti ay isusungkit natin sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nung nakaraan din ay tinanong kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pati na rin ikaw, ya Rasulullah, hindi ka makakapasok sa paraiso kung isa pa pamagitan ng awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Rasul ko, ngunit sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nilungkuban ako ng awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sana tayo lahat ay maawa sa atin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbalik yung tayo sa Kanya dahil siya ay tinatanggap niya ang pagbabalik yung sa Kanya. Sabi niya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar. Si Allah ay inuunat niya ang kanyang mga kamay
sa gabi. Kagabi, para sa mga taong gumagawa ng kamalian o kasalanan sa umaga. At si Allah subhanahu wa ta'ala ay inuunat niya ang kanyang kamay, ginaganon niya. Hindi ko tinutulan ng kamay niya sa kamay ko, ha. Ang sinasabi ko lang, paano natin maintindihan. Inuunat niya Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kamay sa umaga, upang patawarin ang mga taong nagkakasala sa gabi. Sana lahat tayo ay patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kasalanan, dahil hindi lamang hinihingi ng kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang matigas ang puso. Kapag matigas ang puso, tuyo ang mukha ng mananampalataya. Tandaan niya, lahat na matigas ang puso kay Allah subhanahu wa ta'ala, mararamdaman niya kasi ang malayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sana, Ya Allah, bigyan mo kami ng mapatawaran at kami ay naging sa iyo. Wa ako mo sa lihan wa sa Allah wa lakum wa li sa'iril muslimin basta alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Magbabalik tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung totoo, may 5 kondisyon. Kung magbabalik ka kay Allah, hihingi ka ng kapatawaran kay Allah, una, ikhlas. Totoo sa iyong puso. Totoo sa iyong puso na magbabalik ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tatalikuran mo yung lahat na ipinagbawal niya ba na ginagawa. Pangalawa, ang nadam, yung pagsisihan mo. Yung mga nagawa mo, pagsisihan mo. Kasi kapag hindi mo pagsisisihan yan, babalikan mo. Kapag nawala ang 1,000 mo doon sa misa, kung saan nawala, gagawin mo pa ba? Ilalagay ko ulit. Pero nagsisisi ako. Dahil kung sa pagsisisi ko, hindi ko rin ilalagay doon ulit. Kasi nawala eh. Ganun. Pagsisisihan mo ang lahat ng ginawa mo masama. Pangatlo, al-iqwa, pinutulog. Agad. Kung ikaw ay naninigarilyo at hihingi ka ng kapatawaran kay Allah, makro, 130 ang sigarilyo araw. Ang baho-baho ng hininga mo. Pagkatapos sinusunod pa ang pira mo, yung binibili mo ng Malboro. Wallahi, hindi mo na lang sa mga mahihirap. Ano din na nag-iingi na may kahon para sa masjid. Sabi mo, sige, ititibili mo rin yung sigarilyo ko. Yung ititibili mo lang sigarilyo, ilalagay mo na lang dyan. Di ba? O. Ititigil mo agad. Pag-apat, ay hindi mo na ito babalikan. Iniisip mo na may determinasyon ka na hindi mo na ito talaga babalikan. Pag-lima, ikaw ay nasa tamang panahon na pag-iingi ng kasalanan. Ikaw ay malakas pa. Hindi kapag mamamatay ka na sa dunya, Allah, mamamatay na ako at patawarin mo ako. Ngayon, ibigay mo na lang yung binibili mo lang sigarilyo, ibigay mo na lang bilang sa lakaw. May window. Ito, totoo. May babae, namatay yung asawa niya. May 3 anak. Siyempre,
Walang naiwan yung asawa niya. Pira na sapat sa pangangailangan niya. Nag-alupa. Sabi niya, yung asawa ko, businessman, baka may makita akong may utang sa kanya kasi mga businessman, yung mga kaibigan niya, masigil ko, nakakita na. Lalaki 10,000 na dirham. Dinala niya sa hukom, sa judge. Sabi niya, itong lalaki may utang sa akin, tinawag yung lalaki. Sabi yung judge, ano masasabi mo? May 10,000 ka raw, may hindi mo ka bayaran sa asawa ng lalaking kaibigan mo na inutangan mo na may 3 anak na yun. Sabi niya, bigyan pa ninyo ako ng 1 araw para ihanda ko yung ibabayad nyo yan sa 10,000. Kinabukasan, binigay yung 10,000 plus 5,000 pa. Sabi yung 10,000 lang ang ano ah. Hinihingi sa'yo, bakit ba yung 5,000 pa? Sabi na, hayaan na ninyo. Ano pang sinabi? Kasi tumagal yung utang ko. Hindi siya pinabiba pa. Di ba? Di ba yun na yun eh? Binayaan ko pagkatapos magbibiba ka. Well, umuwi yung babae, naghahanap na naman. Ang nakita niya, ito nangyari po sa Syria. Nakita niya, papel, yung nangangahulugan na nabayaran na pala yung 10,000 na siningil niya. Ay, siyempre, malakas din ang pananampalataya, bumalik sa sabi niya, Judge, nabayaran na pala ako. Punta naman, kilala. Punta ka. Nabayaran mo na pala yung 10,000. Nakangiti yung lalaki. Sabi niya, bakit nakangiti ka pa? Sabi niya, nakangiti ko ako. Anong dahilan? Bakit nakangiti ka? Sabi niya, ang totoo. Nung babayaran ko yung 10,000, sinabi ko, bigyan ninyo ako ng 1 araw para ihanda ko. Yung ibabayad ko doon sa 10,000. Ang totoo ko ay yung 15,000 dirham ay inipong ko na kanaan sa operasyon ng anak ko na babae. Ang ginawa ko, sinabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisip ko yun habang ako'y nagtaimtim akong humihingi kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tulong para sa anak ko. At naisip ko na sinabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahsinu amwalakum bisaka. Protektahan ninyo. Protektahan ninyo ang mga kayamanan ninyo sa pamamagitan ng zakat. Wadaw amradakum bisadaqah. At gamutan ninyo ang may mga sakit sa inyo ng sadaqah. Kinuha ko yung 10,000, kinuha ko yung 5,000, ibinigay ko na lang dyan. Alam mo kung bakit ako nakamiti? Dinala ang anak ko sa doktor ay hindi na daw kailangan operahin. Sumumpa yung nagkukwento, ito ay nangyari at ang sabi ng mga doktor, ito ay milagrong nangyayari. Wala na sila minal Qur'ani ma'awa shifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Ibinahayag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ang gamot. Spiritually, lahat yan ay magagamutan ng Quran. Magagamutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sana gamutan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang napapanood sa ating mga puso na mga sakit na tayo lamang ang makakagamot niyan. Humingi tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, bigyan niya tayo ng lakas na pagamutan natin yan. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والأخلاق والغنى. اللهم إننا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار ومن شر الفقر والغنى. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.